Hi viewers! Welcome to my YouTube channel. This is your Invisible Tutor. Sa araw na ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng GCASH account with 50 pesos worth of freebies. So let's start our tutorial. First, you have to make sure that you have an internet connection. Turn on your Wi-Fi or mobile data. Then go to Play Store and search for GCASH. Next, click Install. Habang naghihintay tayo na mai-install ang GCASH application, ipapaliwanag ko muna sa inyo kung ano nga ba ang GCash. Ang GCash ay isang electronic money na regulated ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Maaari kayong magbayad ng bill, bumili ng load, mag-send ng money from GCash to GCash or from GCash to other banks at syempre, maaari ding mag-receive ng pera. Ilan lamang yan sa napakadaming pwedeng gawin gamit ang GCash. Ang GCash application ay 44.92 MB lamang. Ang bilis ng pagka-download nito ay depende sa inyong internet connection. Napakadali ding pag-aralan kung paano gamitin ang GCash application. Kaya naman, advice ko sa iyo, tapusin mo ang video na ito upang makapag-register ka na gamit ang iyong mobile number. GCash application is now installing. Finally, meron na tayong GCash application at maaari na rin natin itong gamitin. Click GCash application. Re-request po ng permission ang GCash upang ma-access ang ating contacts, storage, devices location at camera. Ito ay para magamit na din natin ang lahat ng features ng application. Kaya naman, i-allow lang natin lahat. So, eto na po. Welcome to GCash. Turn your phone into a secure electronic wallet. Use it across all networks with no data charges for Globe and TM. Enter your mobile number. Then click Next. Enter your 6-digit authentication code na isinend ng GCash sa inyong mobile number. Ganito po ang text message na inyong marireceive. Paalala po ng GCash for your protection, do not share your code with anyone. Yan po ang dahilan kung bakit nakataklob ang aking authentication code. Ito po ang pinaka-registration form ng GCash. Nakalagay po dito na tell us something about yourself. Only provide information that is true and correct. Ito po ay para mas mabilis na ma-verify ang ating GCash account gamit ang ating valid ID. So now, type your first name, your last name, then set your birth date,
Type your address. Siguraduhin nyo lamang po na ang address na nakalagay sa inyong valid ID ay siya ring address na inilagay ninyo dito sa inyong registration form. Also, type your active email address. Review your information. Check your spelling and important dates. At kung sakali na may correction kayo sa inyong information, i-click lamang ang Edit My Details. At kung ayos na ang inyong information, muling i-click ang Next. Do you have a referral code? Ito ay optional lamang. Sa pagkakataong ito ay gagamit ako ng referral code BRBTJ7Z. Siguro ay nagtataka kayo kung bakit gumamit pa ako ng referral code kung gayong ito ay optional lamang. So, pakinggan mong mabuti ang sasabihin ko upang malaman mo ang dahilan kung bakit ako gumamit ng referral code. Based on my first GCASH account registration, nakatanggap ako ng 50 pesos load cash voucher dahil ginamit ko ang referral code ng aking kapatid. 4 days after the registration, tsaka ko na-receive ang voucher. Ang 50 pesos worth of freebies na ibibigay ng GCash ay valid within 14 days starting from the date of issue of voucher. Kaya naman, advice ko sa iyo, gumamit ka ng referral code sa pagre-register ng iyong GCash account. Pwede mong gamitin ang GCash referral code ng iyong kapatid, kaibigan, o kahit kanino man sa kakilala mo. Pero, kung wala kang kakilala na may GCash account, malaya mong magagamit ang referral code na ginamit ko. Muli, ang referral code ay BRBTJ7Z. Pagkatapos mong ilagay ang referral code, ay i-click mo na ang Submit upang makapag-set ka na ng iyong mobile PIN. Avoid using weak, easy-to-guess mobile PINs such as 1234, 111, or your birth date. Create your 4-digit mobile PIN, then verify your 4-digit mobile PIN. Bago mo isubmit ang registration form, ay basahin mo muna ang terms and conditions at privacy policy ng GCash. At kung sumasang-ayon ka sa nabasa mo, i-click mo na ang submit. After registration, ito ang magpa-flash sa inyong screen. Congratulations! We've successfully created your GCash account. So, let's proceed to log in. Enter your mobile PIN. And now, welcome! There are the key features of GCash. Explore GCash full range of services. Tap up your wallet so you can start transacting with GCash. You can buy load and claim credits no matter what network you are on. GCash warns you to never share your mobile PIN or one-time PIN with anyone. GCash or its representatives will never ask for your mobile PIN or one-time PIN. Don't be a victim of fraud. Always be wary before transacting with people. At kung wala na kayong ipaprocess sa transaction sa GCash, don't forget to log out your account.
So once again, this is your Invisible Tutor. But before we end our tutorial, don't forget to subscribe this channel, like this video, and click the notification bell upang maging updated kayo sa mga videos na aking i-upload.